Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Number 2 para sa Pampanga College. Binigay sa 12. 12, short jumper. Short. Recover na number 2. Wala pa rin. Rebound ng 12. Blanca. 12 pa rin. Reverse. Blanca na naman. Put back na number 1. Pumasok. Number 2. Easy lang, sabi ng mga kasama niya. Number 2. Binigay sa number 7. 7. Big boy, number 6, wala. 12. Ang ganda ng pasa sa number 14 and 1. Basket count. Foul on number 14. 14 para sa bonus free throw. Pumasok. 7. Binigay sa number 14. 14 sa number 2. Number 2. Sa 7. 10 seconds to shoot. 14 sa 7. Blanca. Nakakuha ng number 2 ng Pampanga College. Hinaharas ng number 7. 1. Tumira sa 3. Short. 14. 7. Naagaw. Number 2. Pumasok. Time out. Santa Cruz Academy. There's a moment in your bones when the fire takes over. Blood is running, heart is pumping as the battle gets closer. They can say what they want now. 8 minutes, We'll be 27. screaming out, we can be heroes everywhere we go. We can have all that we ever. 14 para Santa Cruz Academy. Pinasa kay Big Boy. Naagaw ang bola ng number 8. Number 12. 12 pa rin. Pero may foul para sa number 3. Tatlo ka na. 2. Sa 12. Tumira sa 3. Short. Rebound ng 14. Itong 14 nakakarami na ng rebound. Naagaw na naman ng number 2. Kinaliwa. Pumasok. Agaw na naman. Wala. Inaala ng number 12. For the putback, wala. Blanca. Kuha na naman ng number 12. Number 12. Number 12 pa rin. Sa ilalim. Pinasa sa kalaban. Pass break. Malakas. Sa number 2. Binalig sa 12. Kat sa gitna ng 14. Tumira. Pumasok. Ang ganda ng tira.
So, 1. Pass break, pass 4. Pumasok. 1. 12. 12 side step, Blanca. Nakuha ng number 3 pero may foul ang number 8. Number 3. Para sa Santa Cruz Academy. Pinasa kay number 1, Big Boy. Paralel drive. So, ang laking mama niyan. Siete. Muntik na maagawan ng bola. 6. 6. Wala. Nakuha ni Big Boy, number 1. Pinasa sa number 3. Hiningi ni Big Boy sa gitna. Ang ganda naman ang ginawa nun. So, ginagamit ang katawan ni Big Boy. Nawala ang bola. Recover na number 14 for the short jumper. Wala. Number 3. Binigay sa number 2. Number 2 pa rin. Binigay sa number 3. Big Boy na naman. Drop pass pero nawala. Number 1 sa ilalim. Pumasok. Time out. Pampanga College. Take no rest, never take no rest. Ay. Flick my wrist, ay. Watch me flick my wrist. Come along, but I leave with your bitch. Cost alone, ice on Rocky 6, yeah. Time off, ay. Take no time off. Time off, yeah. Take no time off. Time off, never take no time off. Time off, nigga, take no time off. I be feeling like Martin Luther. Had a dream, I saw the future. Feeling like a nightmare when every Number 7. Pinasa sa number 3. Naharas ang number 3 na Santa Cruz Academy. Pinasa sa 14. 14. May tira. Wala. Recover na number 7 for the putback is good. Foul na number 14. Apat ka na. 14 ng Santa Cruz Academy. It's good para sa bonus free throw. 12 for the inbound. 1 sa 3. Cross court sa number 2. Set natin, sabi na number 2, number 3. Humingi ng bola number 1, alley-oop pass. Ang ganda pero malakas. Nakakuha ng number 3 ng Pampanga College. Number 3. Alley-oop pass din, nawala. Pero recover ng number 3. Pass break pass sa number 2. Touchdown. Number 2. Number 2. Lumea pero may foul si Big Boy. Free throw ng number 2. First. Short. Pangalawang free throw. Wala pa rin. Rebound ng number 4 ng Santa Cruz Academy. Number 3. Pinasa sa number 2. Number 2. Behind. Ang ganda naman ng tira. Nakakarami na si Big Boy. Siete for the inbound para sa Pampanga College. Pinasa sa number 3. Balik sa 7. Pinasa sa number 2. 3 on 1. Di binigay. Kinaliwa. Wala. Follow up pero nakuha ng number 3. Number 3. Lumea. Wala. Follow up. Agawan ng bola. Nakuha ng number 3. 2 para sa 3. Wala. Na-rebound ng 7. Pinasa sa 3. 14. Pabaling tira. Pumasok.
Number 3. Pasa kay Big Boy. Number 3 again. So, tumatawag ng play. So, pick ng number 1. Maling pasa sa number 2. Binigay sa number 7 for the layup. Pumasok. 4. Binigay sa 1. Pinasi sa 3. Pinitbet. May blanca. Substitution. 4 out. 3 out. Baseline inbound para sa Santa Cruz Academy. Nakakauna pasa, pinig ni Big Boy. Nawala. Pero may foul ang number 2. Penalty tayo. Katorse sa free throw is good. Pangalawang free throw. Short. Rebound ng number 7. Pumihit. 4-2. 12. Again, naagaw pero may bale. Foul ng number 12. Wala sa first free throw. Second free throw tayo. Wala pumasok this time. 15 for the inbound. Naagaw na naman ang number 12. Drop pass. Ang ganda ng pasang yan. Time out. Santa Cruz Academy. Bounce back like I fell off that beat. Try raise hard, cause my flow got too much heat. Too much sauce, nigga bolognese. Fuck with me, that Draco sing like Do Re Mi. Yeah, running back like you got this on repeat. Work so hard, ain't got time to sleep. Wolf gang, and y'all just be some sheep. If that's your girl, then why the fuck? Inbound ng 14 ng Santa Cruz Academy sa 15. Binalik sa 14. 14, pinasa sa number 3. Number 3, inisi ang bola. Set natin, sabi niya. So, nangihingi ng pick. Naagaw. Pero na-recover. Last touch, ang number 14. 12. 12, binigay sa number 2. Balik sa 12. 12 again. Drop pass. Blanca. 10 seconds to shoot. Pumig ang number 2. Nawala ang bola. Naagaw na number 3. Number 2. Touchdown. Number 12. Ginugulo number 15. Number 7. Naagawan na naman ang bola. Number 3. Sa 14. Pinasa sa number 2. Number 2, drop pass. Floater, pero may foul. Foul number 12. 4, nakaw na pasa, hindi nakuha. Na-recover number 2, pero may tapik ang number 8. 7 seconds to shoot. Number 3 sa 3. Short. Recover na number 14. Spin move, pero may blocking foul. Para sa number 2. Penalty. Number 3. Outlet sa number 2. Liningin na liwa. Pumasok. 8.
Binalik sa number 7, sa 12, sa number 7 ulit, sa ilalim sa 14. Tumira sa labas, pabanda, pumasok. 15. Sa number 3. Number 3. Number 2 again, drop pass to 15, may Blanca. Recover na number 4, 7 seconds to shoot. Number 3, floater tayo, wala. Rebound ng Pampanga College. Pinasa sa number 12. 12, short jumper, wala na naman. 14 for the follow-up. 14, naagawan ng bola. Pero na-recover ng 50, bumake, pero traveling. 57 seconds na lang tayo. 7 sa number 14. Pasa sa 7. Short jumper na number 2. It's good. 11 na agaw ng number 7 pero nawala. Nakuha ni Big Boy Aquino. Big Boy. So naagaw. Na-recover na naman ng 3. Number 3 may double team. Naagaw ng number 12. Pinasa sa number 2. Pumasok. "21 seconds tayo. Palitan na yan. 21 seconds. Number 1, Big Boy, may hawak ng bola. May double team, nawala. Pinasa sa number 12. Number 12, short jumper, pumasok. Ito na lang. Nawala na naman. Number 12. Wala. 8 for the follow-up, wala. Final buzzer, official score. SCA 95, Pampanga College